may tubig. We're here. Ang lamig. Oh my gosh. Good morning everyone. Welcome back to another vlog. And today we are heading to Antong Falls. If you don't know Antong Falls, it is the 7 falls here in Sison, Pangasinan. And it's already, almost 10 a.m. nang. Yung palang kami mag-start na pupunta doon. Magte-trek kami ng an hour daw para makapunta doon. And my outfit, ito na lang. Ito na rin siguro yung pang swimming ko sa ayan, sa falls. Ayan. Hindi na ako magbibihis doon na pang swimming na churba-churba kasi for sure, din lang naman ako magsiswimming and please don't mind that. Actually, I'm on my second week na ng EOS Skincare. This is the EOS Skincare. Ayan. Yan yung ginagamit natin. Thank you so much po. So, we will head now. May dalawa kaming backpack dito. Here in the backpack, guys, meron tayong Hydro Flask. Sasabihin ko sana. But, the brand is cold kasi kaya nito up to 24 hours na cold. So, may ice yan. Tsaka juice. Yan. Tapos, ito namang isa. This is the Hydro Flask. This is 24 hours din na cold. May water naman to and may ice. Tapos, hindi rin siya nagli-leak, hindi rin mababasag. That is insulated. So, yan yung baon namin. And then, we got mangosteen here from Thailand. Wow! From Ma'am Jonah. And then, dito sa kabilang backpack, guys, nandyan na yung lunch namin. Adobong chicken na niluto ko pa kagabi. Rice and all that. So, alis na kami, guys, para makita na namin yung Antong. Kasi, it's been... Kailan pa ba? Basta iba pa yung matagal na akong hindi nakakapuntang Antong. Siguro 2011 pa nung nakapunta ako doon. First and last ko yun. So, we'll head on now. Okay guys, andito na kami sa barangay in Malog. And ito yung klase ng dinadaanan namin kasi good thing kasi hi Ma'am Jonah. Malamig, malilim pa sa ngayon. Pero mamaya doon na po tayo sa mga bukid-bukid dadaan. Bukid-bukid, lagi kong sinasabing bukid-bukid. Yun, pero mas mainit na po siya later. Umili pa lang kami ng pagkain, tsaka drinks, chichirya and drinks. Tubig sa 7-Eleven kasi may 7-Eleven na sa Paldit. For the full itinerary na lang, guys, if you want to visit Antong Falls, I will put the full itinerary in the description box down below. Pag pumunta kayo dito, agahan nyo kasi pag ganitong oras mainit na. Pero madami namang puno compared sa Mount 387, yung pinuntahan namin dati. Grabe dun. Sobrang init dito. Madami kayong sisilungan na mga punong kahoy. Tsaka tabi na rin kasi ng bahay-bahay yung daan papunta dito. Kaya yun. Ang init! Dito siguro. Ayan o, Antong Falls. Naririnig ko na yung sound ng tubig. Ayan na. Lapit na tayo. Guys, pag pumunta naman po kayo sa mga iba't ibang lugar, be a responsible traveler. Huwag yung ganito po kasi nakakapangit po sa ating mga pinapasyalan. Huwag sinusulatan, please. Saan pa tayo pupunta, Ma'am Jonah? Sobrang taas, guys. May falls na actually dyan, banda dyan. Pero punta daw kami sa second falls.
Kami po ay nawawala na. What? No more. Yan yun. Yan na yun? Nagaganon siya. Dito dapat. Wala ng tubig. Tapos dyan dati. Guys, pag summer kayo pupunta dito. Wala nang tubig. Dapat tag-ulan kasi tag-ulan nung pumunta kami dito noon. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng mga pictures. So, insert ko na lang yata yung mga picture namin noong 2011. I will put the vlog, guys. Nung nagbo-vlog pa ako noon, as in yung vlog na written. Nag-English pa ako noon eh. Pero, ewan ko ba't ako nag-English doon? My gosh, hindi naman ako magaling mag-English. We're here. Ang lamig. Oh my gosh. Uy, malalim siya, guys. Tama na, dito na tayo. Kain na tayo, guys. Meron kaming baon na adobo na nasa Lock and Lock na baonan. Wow. Thank you, Lock and Lock. Charot. And then may kanin kami dito from Friendship na baonan. And then of course our favorite Hydro Flask. Ang laman nito is water para tas may ice. And then ito naman the brand is Cold one. Negative one. Yan, ano naman ito, juice, pineapple juice na may ice din kanina. Then we got 2 liters of more water and then paper plate tsaka baso. Yan, kain tayo, guys. Ito yung aming ulam. Yan, sarap, best. Hey guys, time check. It's already 1:52 PM and we are heading home already. Medyo ano ngayon yung Antong Falls. Babalik ako pag tag-ulan na para talagang makita nyo yung beauty ng Antong Falls. Pag ganito ang summer kasi, guys, sobrang konti ng tubig kasi yung ibang tubig pumupunta pa siya sa irigasyon nila. So kailangan nilang ipa-flow papuntang irigasyon. Tapos yung iba papunta sa mga bahay-bahay pa dito malapit sa Antong Falls. So sobrang konti ng tubig. Yung pinuntahan namin dati noong 2011 na sobrang lakas na falls, ngayon walang tubig. So uwi na kami para makapag-film pa ako ng video pag uwi sa bahay. Malapit na pa kami, guys. Baliktad pa pala to ano ko. Hindi mo malang sinasabi, boyet. Baliktad pala. Pinagtitinginan ako kasi mukha na akong incognito mode. Mukha na akong gangster minus the Hala, iba yung dinaanan natin. Guys, iba yung ito. Hindi talagang dito. Akala ko nawala na kami. Chararat. Ganito, guys, yung dadaanan na pagpapunta tsaka pagpa-uwi. Pag malapit na sa barangay hall nila, yan. Presko. Clear na clear pa yung tubig. O dahon lang yung mga dahon lang yung nakakadumi dyan kasi madaming puno dito. Oh my gosh, nakakatakot yung mga bamboo. Ha? Ano yun? Ay, Diyos ko. Yung host kasi nila papunta sa bahay yan. Akala namin, guys, kung ano yung tumuturog, nagulat pa. Yan pala yung host na papunta sa bahay. Nagsasaksyon sila kasi dyan nga napupunta yung tubig papunta sa mga bahay-bahay. Hey guys, andito na kami sa bahay. Yung buhok ko. Andito na kami sa bahay and time check, it's already, anong oras na ba? Hindi ko alam. Baka mga past 2 na, ganun. Or mga 3, ganyan. Sobrang pagod ako, guys. Hindi dahil nakakapagod yung trek. Dahil ang init, sobrang init. Nung naka-tricycle na kami, sobrang init nung hangin na ganyan, talaga grabe. But, okay lang naman. It's not the best experience that I had. Sobrang dami pala kasing taong pumupunta dun. Kaya pag, sabi ko nga kanina dun sa may registration area nila, dun sa barangay hall.
Kasi dadaan ka mo ng barangay hall bago kayo makapasok papuntang Antong. Yun, sabi ko, mas madami naman po yung tao kaysa sa tubig. Tsaka sobrang madulas, guys. Nakakatakot. Kaya dapat, naka-shoes, naka-sandals kayo na pupunta doon. Yung talagang pang-hiking, pang-trek, ganun yung kumakapit kasi sobrang madulas. So, yun lang, guys. Yung vlog na rin for the Antong. All the full itinerary if you wanna go there. Pero, I recommend you go there sa June or July kapag medyo umuulan-ulan na kasi sobrang dun yung ma-appreciate talaga yung falls. But for now, wala. Hindi siya ganun ka ganda. Yun. And pag pumunta po kayo doon, please be a responsible traveler. Huwag pong magtapon ng mga pinagkainan and mga cigarette butts. And of course, do not do vandalizing sa mga rocks, sa mga rock formations. Ganyan, kasi nasisira po yung nature natin. So that's it, guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, follow nyo ko doon para makita nyo yung mga pictures na nakuha ko. Grabe talaga yung buhok ko. Pictures na nakuha ko sa Antong Falls. Then, yun, pa-follow nyo na lang ako, guys. So, I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah.